naman yung itlog mo.
Pwede ba kang pag-lupit mo yung malaki. Wala kang pagkalapit mo. Pwede sila ang malapit. Ano yung pangalan? Oh! Wala yung sasampanan. Bayad hindi ano. Bayad di ano. Pa-print ka na. Bilisan mo. Pagagawa ko yung cellphone.
agad kasi siya magpupunta. Pare ko ito. Pare ko. Sama-sama tayo. Dito pa naman isip. Pare ko. Sama-sama tayo. There's the picture. There's only mom. Ay, mamit. Bibigyan ko na pala ng guys. Sino nagsabi? De La Cruz. Nasa si De La Cruz.
Ano ba hindi mo na? Kanina ka pa. Ikan ka na cellphone. Kanina pa dito mo na. Alin ba sa nga di o? Pero ito electric pan. Ari, ato ko dito.